Oras 11:30 in the morning. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sunshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. News Blast. Presyo ng mga gulay asahang tataas dahil sa mga nagdaang bagyo. Mahigit 400,000 households maaari nang mapasama sa 4Ps. Winston Casio ng PAOCC tinanggal sa pwesto. Hakbang para tuluyang wakasan ng korupsiyon sa Pilipinas, isusulong ni Pastor ACQ. Philippine Army pinagbabayad ng China ng 60 million pesos. Sa international news, halos 30 kabataang nahaharap sa death penalty, pinapalaya na sa Nigeria. Sa sports news, Stephen Curry cleared na muli para maglaro. At sa Showbiz news, reigning Miss Int'l Andrea Rubio nagsagawa ng crash course sa 2024 delegates ng pageant. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Magandang tanghali Pilipinas. Sa araw ngayon ng Martes, November 5, 2024. Ako yung makakasama, Val Di Pinagracia. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa detalye ng ating mga balita as of 11 a.m. November 5, 2024, mga kapartner, dahil sa bagyong Marse, nakataas ang wind signal number 1 sa mga lugar tulad ng Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, maging sa Isabela, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Nueva Vizcaya at kabila na dito ang Diadi, Bagabag, Bagyo, Villaverde, Bayumbong, Solano, Quezon at Casibo. Northern portion din ng Quirino ay wind signal number 1 at kabilang dito ang Difon, Saguday, Cabarugis, Aglipay at Madela. Maging northern portion ng Aurora, nakasama dito ang Dilasag, Kasiguran at Dinalungan. Taglay naman ng bagyong Marse ang hangin aabot sa 120 km kada oras. Malapit sa gitna at pagbugso naman aabot sa 150 km kada oras. Kumikilos ito pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 30 km kada oras. Huli ito na mataan 500 at 70 km sa silangan ng Baler, Aurora. Sunshine News Blast. Asahan ng consumers na tataas ang presyo ng mga gulay dahil sa pagbaba ng supply nito. Sa katunayan, posibleng aabot ng 10 o 10 hanggang 15% ay tataas sa mga pangunahing highland vegetables gaya ng carrots, cabbage at pechay bagyo. Maging sa lowland vegetables gaya ng talong, kamatis, kalabasa, bawang at iba pa. Ayon sa Department of Agriculture, sanhi naman ng pagbaba ng supply ay ang mga nagdaang mga bagyo. Matatandaan na madalas na tinatamaan ng bagyo ang mga production area ng gulay gaya ng Cordilleras, Region 2, Calabarzon at Central Luzon. Sunshine News Blast. Maaari na mapasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps ang mahigit 400,000 households na kasama sa waitlist. Ito ay matapos ang validation ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Nilinaw lang ng ahensya na mapapasama na ang mga ito kung magkakaroon ng available slots sakaling may gagraduate na kasalukuyang benepisyaryo sa programa. Taong 2023 nang isinailalim sa reassessment ang mga benepisyaryo ng 4Ps. Sunshine News Blast. Mga illegal pogo sa bansa tatapusin ng PNP sa loob ng dalawang buwan ayon sa PNP Chief si Paul Montebon sa report. Ngayong Disyembre, tatapusin ng PNP ang operasyon ng lahat ng illegal na pogo sa bansa. Ito ang tinuran ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil kasunod ng pinakahuling raid na ginawa ng kanyang mga tauhan sa panguna ng PNP Anti-Cybercrime Group at National Capital Region Police Office o NCRPO nitong nakaraang linggo sa Century Peak Tower sa Maynila. Anya, hindi sila titigil hanggat hindi nauubos ang mga illegal na online gambling at iba pang uri ng sugal kasama na ang usapin ng human trafficking.
Mula rito, nangako ang general na may 2 buwan na lang silang natitira para pulbusin ang problema ng illegal pogo sa bansa. Magugunitang isa ring pinaghihinalaang Pogo Hub ang sinanakay ng mga otoridad sa Central Park, Bagak, Bataan, kung saan ginawang front lamang umano ng Centro 1 ang BPO services. Ngunit taliwas ito sa mga ginagawa ng mga empleyado gaya ng sports betting, love at cryptocurrency scams kasama na ang kaso ng labor trafficking. Ayon sa PNP, ang operasyon sa Century Peak Tower ay natuklasan bilang mother of all scam hubs sa bansa o central hub na isinasangkot sa iba't ibang illegal pogo operations. Sa kabilang banda, umapila ang pamunuan ng Century Peak Holdings sa Department of Interior and Local Government o DILG para imbestigahan ang anilang illegal na operasyon ng kapulisan sa 40 palapag na gusali, gayong matagal na anilang hindi umuukupa ang Vertex technology na target ng search warrant ng PNP. Pinakakasuhan rin ng kumpanya ang mga tauhan ng PNP ACG at NCRPO na kasali sa operasyon. Sa panig ng Philippine National Police, legal ang operasyon katuwang ang pangunahing ahensya gaya ng NBI para wakasan ang mga ganitong uri ng illegal na gawain sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News. Sunshine News Blast. Negatibo sa pinaka-latest na hair follicle drug test sa Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Noong huling bahagi ng Oktubre na isinagawa ni Congressman Pulong ang test bilang pagsunod sa hamon ni Vice President Sara Duterte na magpa-drug test ito. Matatandaan na makasabay ng pagpapa-drug test ng kasalukuyang kongresista ay hinamon rin ito si PBA Portes Representative Migs Nograles na sumailalim na rin sa hair follicle test. Sa hamon na ito ay kay Congressman Pulong ay nakakabenepisyo ang publiko dahil masisiguro na ligtas at hindi gumagamit ng anumang iligal na droga ang nakaupo sa pwesto. Si Congressman Pulong at Migs Nograles ay magkatunggali bilang representative ng Davao City 1st District sa 2025 midterm election. Sunshine News Blast. PNP humingi ng tawad sa payag ni Chief PNP Marbil kaugnay sa paggamit ng iligal na droga bilang pampagising umano sa trabaho. Si Paul Montibon magbabalik para sa detalye. Sa pulong balitaan sa Campo Crame, ipinagtanggol ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil kaugnay sa viral na pahayag nito na tila pumapanig ang general sa paggamit ng iligal na droga bilang pampagising lamang sa trabaho, partikular na sa mga night shift workers o natoka sa pangmatagalang duty. Sa isang interview kasi, sinabi ni Marbil na karamihan sa mga nahuhuli nilang sangkot sa paggamit ng iligal na droga ay hindi naman talaga adik, kundi napipilitan lamang na gumamit ng ipinagbabawal na gamot para magising sa mahabang oras sa trabaho o sa pangmatagalang duty nito. Bagay na umani ng iba't ibang reaksyon sa publiko na tila pinapanigan pa raw ng general ang paggamit ng iligal na droga gaya ng shabu para lang magampanan ng maayos ang trabaho ng isang empleyado, lalo na panlaban sa antok. Dahil dito, nilinaw ng PNP na hindi naman literal na ipinagtatanggol ni Marbil ang mga gumagamit ng iligal na droga na may kaugnayan sa trabaho, kundi ipinapakita lamang anya nito ang ilang mga dahilan kung bakit nasasangkot sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ang isang tao. Sa mga ganitong sitwasyon, naniniwala ang PNP na kailangang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga sangkot sa iligal na droga na hindi kinakailangan dumanak ng dugo. Pero para sa ilang mga trabahante, madali lang naman nila na gawa ng paraan ang antok o pagod sa trabaho. Hindi mo na kailangang gumamit ng drugs. Kahit na nahihirapan ka na o napupuyat ka na, sa bahay ka na lang, tulog mo na lang pag-uwi. Ibig sabihin, magpahinga ka lang, pwede naman. Pahinga ka na lang. Saka may mga day off naman. Siyempre, pag night shift ka naman, 6 p.m. to morning, di ba? O yun, itulog mo na lang yung tanghali. Magugunitang sa ilalim ng drug war campaign ng Duterte administration, umabot sa 3 milyon ang naitalang sangkot sa paggamit, pagbibenta at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Habang 1 milyon naman ang sumuko sa gobyerno. Nauna nang ipinagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kampanya kontra iligal na droga
dahil sa malasakit nito sa mga inosenteng mamamayan, mga kabataan at maraming komunidad na biktima ng epekto ng iligal na droga. Sa katunayan, sa kanyang pagharap sa Senado, muling iginiit ni President Duterte na kalaban niya ang mga kriminal at sino mang sangkot sa iligal na droga. Handa rin anyang akuin ang anumang kaso na isasampalaban sa kanya dahil sa war on drugs sa kanyang administrasyon. Sa huli naniniwala ang PNP na kailangan dagdagan pa ang pasilidad ng bansa gaya ng rehabilitation centers para sa pagbabagong buhay ng mga individual na minsay nalulong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montemon, SMNI News. Sunshine News Blast. Tinanggal muna sa pwesto si Presidential Anti-Organized Crime Commission of PAOCC Spokesperson Director Winston Casio. Ang pagkatanggal nito sa pwesto ay upang may pairal ang patas na investigasyon kaugnay sa mga pagkakasangkot ni Casio sa mistreatment sa isang Pinoy ayon sa sulat mula sa Office of the President. Ang mistreatment umano ay nangyari habang isinisilbi ang search warrant sa Pogo Hub na Central 1 sa Bataan noong October 31. Hinili naman mula kay Casio na magsumite ng paliwanag sa loob ng 24 na oras. DZAR Sunshine Radio Report. Viral SUV sa EDSA busway na peking number 7 ng protocol plate ayon kay Senator Cheese. Si Troy Gomez sa detalye ng balita. Troy? Kinumpirma ng Land Transportation Office or LTO kay Senate President Chis Escudero na ang number 7 protocol plate na ginamit ng isang SUV na iligal na pumasok sa EDSA bus carousel lane ay peke. Bilang tugon sa inquiry ng isinulong ni Escudero tungkol sa insidenteng kumalat sa viral video, sinabi ni LTO na walang daitalang number 7 protocol plate na inisyo para sa klase ng sasakyan na nabanggit. Una nang inihayag ng Senate President ang kanyang pagdududa tungkol sa protocol plate na nakita sa viral video at ipinunto na ang 7 plates na inisyu sa mga senador ay walang iba pang marka kabilang ang mga taon o petsa tulad ng nakitang plaka sa SUV. Ang number 7 protocol plate ay binibigay lamang sa mga sasakyan ng mga senador at tulad na ipinunto ni Escudero, wala itong espesyal na pribileyo kabilang na ang makapasok at makadaan sa mga lane na eksklusibo para sa mga pampasaherong bus. Binigyang diin ng Senate Chief sa kanyang mga kasamahan sa Kongreso na sila ay may mga kinatawan ng bayan at ang kanilang mga aksyon, gaano man kaliit o kalaki, ay palaging makikita ang husgahan batay sa institusyon kanilang pinaglilingkuran. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Troy Gomez Gulat, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Samantala, isa sa pangunahing plataporma ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pagsusulong ng zero corruption sa gobyerno ng Pilipinas. Ito ay nalahad ni Atty. Kay Laurente, spokesperson ni Pastor Apollo sakaling maging senador ito ng Pilipinas. Ipinahayag rin ni Pastor Apollo na para maisulong ang modernisasyong ito ay kailangan munang maging malinis at mapagkakatiwalaan ng gobyerno pagdating sa paghawak ng kaban ng bayan. Sunshine News Blast. Number 1 talaga, to resolve the problem about the corruption is andun ang sa transactions magiging digitalized yan. So, sa pag-digitalization na, kumbaga, sabi pa ni Pastor, kasi nga strict ang anti-corruption practices measures natin, pag-digitalize na yan, whenever you have government transaction, for example, application or renewal of licenses, or magbayad ka ng taxes, or even magbayad ka ng mga penalties mo kasi nga may na problema kasi nag-overspeeding ka. Lahat yan digitalize. So hindi na dadaan sa tao yung pera. Diretso siya sa kaban ng bayan. That is how you prevent also corruption. So diretso na yung bayad sa kaban ng bayan. Nais ring tanggalin ni Pastor Apollo ang liquidation by certification at palitan ng liquidation by receipt kung saan hahanapan ng resibo ang bawat politiko sa gobyerno. Sunshine News Blast. Number 1 din yung liquidation by certification. I-repeal na yan. Tatanggalin na talagang, i-abolish na yan. So what's happening right now, we have this liquidation by certification, that's resolution number 10, wherein yung Senate at saka Congress, pwede sila mag-liquidate lang sa lahat ng mga expenditures nila through certification.
So that will be repealed. Sabi pa ni Pastor, dapat talaga liquidation by certification. So lahat ng nagastos, lahat ng expenditure, dapat naka-itemize yan. Saan mo ginamit? Para saan? So, ganun ka-strict dapat ang when we go to the liquidation by certification, i-abolish na siya. So, dapat liquidation by receipt. Resibo na siya. Si Attorney Kay Laurente, nagsisilbi ring spokesperson ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Ang mga liquidation na ito ay susuruin naman ng Truth Commission na isang anti-government commission. Ito naman ay bumubuin ng mga ordinaryong Pilipino dahil gusto ni Pastor Apollo na mismo mga Pilipino ang sumuri kung saan ginastos sa mga lider ng bayan ng pera na mula sa buwis ng mamamayan. Ito ay ilan naman sa mga hakbang na nais na ipatupad ni Pastor Apollo pantuluyang masugpo ang korupsyon na matagal nang bumibihag sa mga Pilipino. Abangan pa ang ibang plataporma ni Pastor Apollo C. Kibuloy sa mga programa ng SMNI at alamin ang mga hakbang na nais itong isulong para tuluyang makalayang Pilipinas mula sa kamay ng mga ganid at sakim na politiko. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Tapang at malasakit. Ang malasakit ay binibigay sa mga taong nangangailangan. Kailangan bukal sa kalooban ng pagtulong. Pagbigay ng kung anong meron pa. Yung kaya mo. At malasakit. Ang malasakit, magsasakripisyo ka. Ang pagtulong ay walang pinipiling oras. Kagaya ni Mr. Malasakit, Senator Bongo, bisyo ang magserbisyo. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako kompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Utang po. Utang. Gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka. Sunshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sunshine News Blast. DZAR Sunshine Radio Report. Samantala, Villar na bahala sa pagsusulong ng reklamasyon na walang siyentipikong batayan. Si Troy Gomez magbabalik para salitan ng Balita. Troy? Ikinababahala ni Senator Cynthia Villar ang mga reclamation projects na isinusulong ng walang komprehensibong pag-aaral tungkol sa epekto nito sa kapaligiran. Ang kay Villar Chairperson ng Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change ng patuloy na pagsulong sa reklamasyon sa higit kumulang 635 ektarya ng kalupaan sa Las Pinas at Parañaque side of Manila Bay ay lubhang nakakaalarma. Muli rin na siyang nanindigan na ang proyektong ito ay nagdudulot ng panganib sa kapaligiran sa mga mangingisda at maging sa mga residente. Ang reklamasyon ay may dalang panganib lalo na sa naisabatas na protected areas ng Las Pinas Parañaque Wetland Park, kilalang lugar para sa fish spawning na siyang may malaking ambag sa supply ng seafood sa Southern National Capital Region, Camanaba Region at Bulacan. Ay kay Villar, nakakalungkot na may mga patuloy pa rin nagsusulong ng reclamation sa kabila ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspindihin ang reclamation project sa Manila Bay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Troy Gomez Pintilap, sa partner mo sa Balita Television. Ka-partner News Blast. Samantala, dating KOJC missionary mula Ukraine kinontra ang mga akusasyon laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy. Hannah Jane Sancho sa report. The people who accuse Pastor, they're lying. They're lying fully. I don't know what's the purpose. I don't know why they're doing this work.
Especially I'm talking to those people who's from Ukraine, who've been in the Philippines, and now they're talking against pastor, and I'm just shocked why they cover their faces. It's blurred. If you telling the truth, you will never cover your face. Isang dekadang nagsilbi bilang KOJC missionary si Yulia Olinik na nagmula sa bansang Ukraine. Isa si Yulia at ang kanyang pamilya na tinulungan ng KOJC at binigyan ng pagkakataon na manirahan sa Davao City at makapag-aral sa ACQ College of Ministries. Hindi na siya bahagi ng KOJC ngayon at tahimik nang naninirahan kasama ang kanyang pamilya sa Denmark. Pero ang ilang dating misyonaryo ng KOJC, patuloy siyang ginagambala. Ang gusto ng mga nagtraidor na misyonaryo, tumulad sa kanila si Yulia kaya't iniinganyo nila itong mag-imbento ng kung ano-anong kwento laban kay Pastor Apollo si Kibuloy. Dahil dito, lumapit sa KOJC si Yulia at ibinunyag ang masamang plano laban sa butihing pastor. Yes, it's true. Somebody tried to contact to me in US and tried to force me to tell a lie about KOJC and against pastor, so the pastor cannot go out from the jail because I didn't know who's this person. It starts with the very wise questions. Hi, Yulia. How are you? Can I call you? And I, of course, don't know this person. My answer back text was, do I know you? And why do you want to call me? What we're gonna talk about? Then the next text was, I wanna talk to you about KOJC. And I ask again back, what do you want to know about KOJC? I thought it's a full-time worker, and do I know you? So she answered me back, yes, I'm ex-full-time worker in US, and I wanna talk to you about KOJC. So I said, what do you want to know about KOJC? And she told me that she would like to give me some questions that I can testify, and if I don't want anyone to see my face, I can cover my face. Hindi katanggap-tanggap para kay Yulia na isang mabuting tao tulad ni Pastor Apollo ay gagawa ng maling akusasyon, ipahiya sa sarili nitong bansa at pagdiskitahan ng mga politikong maitim ang budi. Of course, I was angry about it, and I sent her a big text message about that it's not true, and I texted that, listen me carefully, I don't want to lie anything about the kingdom, especially pastor, because I've been there for 10 years. I know who is pastor. I know how good he is person, he's son of God, and he's righteous person, and helping to the kids, helping to everyone. He never abused anyone. And especially there's my family, my sister-in-law, and 3 my kids, nephew and nieces. Hindi rin pinalampas ni Yulia ang pagkakataon na magsalita laban kay Yulia Titova, ang Ukrainian national na nagsalita sa pagdinig sa Senado laban kay Pastor Apollo. I know her because we've been in the kingdom, we've been in the Philippines together for many years, 7-8 years together. I came first in 2012. She came to Davao in 2013 or 14. So we've been there together. We studied together, ACQ College of Ministry. We joined the Thanksgiving worship presentation, Give Us This Day. We traveled all over the world, had together concerts, crusade, worship Almighty Father. We've been in many fellowships. So I know her very well. We live together. Tinawag na sinungaling ni Yulia Olinik ang kapwa niya Ukrainian sa mga ibinibintang nito kay Pastor Apollo. Kung totoo nga raw ang mga akusasyon ni Titova, ay dapat nauna niya itong napansin dahil magkasama sila ng tirahan noon. I can say she is lying because
as I told you earlier, we live together. From morning to evening, from morning to morning, we live together. We study together, we travel together. Giit ni Yulia Olinik, kung gugustuhin ni Titova ay napakaraming pagkakataon noon para makapagsumbong siya. Pero bakit hindi niya ito ginawa? And number one is, Pastor invite her parents to go to the Philippines to see where's the daughter live, where's the daughter study. So they've been welcome. So if something like this she's telling, why she didn't tell this to her parents while the parents been in the Philippines? My parents been there too. My father, mother, they visit KOGC, they visit compound in Davao. In Manila, we went together for the big concert crusade. My kids, nephew and niece, and sister-in-law. So if she'd been raped, as she is testifying, so why she didn't tell her parents there, and the parents should have brought her right away? Her parents been there. And she went many times to Ukraine. So what's the problem? I see in this situation, in her testimonies, is only lies. So I didn't see any problems. I didn't see any things like she's saying somebody raped her. I didn't see this one. And we are women, we can feel this one. If something gone wrong with the person, you can see it. You can feel that somebody touched her, somebody did something to her, and we've been free there. We can say, okay, I don't like to be here. I want to come back to Ukraine. Please buy for me a ticket, fly. How many times she's been in Ukraine? How many times? 2 times Pastor invited her parents. 2 times. So I saw her life so blessed there. Dinipensahan din ni Yulia si Pastor Apollo kaugnay sa akusasyon ng human trafficking at pang-aabuso sa mga bata. But all what they're saying, for example, human trafficking. How? Where? I travel many times by myself. Parents travel with the kids. Kids cannot travel without parents. They're not 18. They're 7, 4, 10 years old. How it can be the human trafficking? Ukrainian embassy went to the Philippines, to Davao City. They talked to the parents. If something wrong there, the parents can say to Ukrainian embassy, help us and take us out from the kingdom. No one. So if I've been happy in the Philippines, if I've been happy in the kingdom of Jesus Christ, if I've been happy in that time pastoral ministry, I will say about it. I will stand for this one. Even if I now have my family, my baby, I'm blessed and I'm happy to share to everyone about it. And those people who went against pastor, is what I know, is those people who lie and use the kingdom for their own. Sa kabila ng mga akusasyon laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy, ay nanatili pa rin ang respeto at mataas sa pagtingin ni Yulia Olinik sa butihing pastor. I want to say about pastor only the good one. The person with the big heart, kind, generous, happy, full of love, especially to the kids. And for all these years, what I see is only the goodness, help and love to the kids, and not only to the kids, to the parents, to the adults, to teenagers, to young people. His heart is so big. He helped all over the world. And I tell you, especially to Ukraine, to how many kids he helped in Ukraine, how many kids been sheltered, clothes, everything. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal. Ito si Hannah Jane Sancho, SMNA News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast. Ipinagutos ni Nigerian President Bola Tinubu na palayain ang 29 na kabataang nahaharap sa death penalty. Ipinapaimbestigahan rin ng Pangulo ang law enforcers na sangkot sa pag-aresto at paglilitis ng mga minor. Sa ulat kasama mano ang 29 na kabataan sa 70 katao na nagpoprotesta laban sa kahirapan na kasalukuyang nararanasan ng kanilang bansa. Sa pagkakaroon nga ng death penalty laban sa mga kabataan, marami na tuloy ang kumukwestiyon kung may karapatang pantao pa sa Nigeria, lalo't hindi naman pala malinaw kung kasama tinutukoy ng mga kabataan sa mga nagpoprotesta. Ito na rin ang dahilan kung bakit pinipressure ang Nigerian President na palayain ang mga kabataan edad 14 hanggang 17 taong gulang. Sports News Blast. Cleared na para maglaro muli si Stephen Curry ng Golden State Warriors. Welcome development rin ito para sa kumpunan dahil makakalaban na rin nila ang Dallas Mavericks at Memphis Grizzlies. Madatandaang nakapagtamo si Curry ng peroneal strain mula sa game nila kontra Los Angeles Clippers noong October 27. Samantala, maliban kay Curry, pansamantala namang hindi makakapaglaro si Anthony Melton para sa Warriors dahil sa back injury. Showbiz News Blast. Nagsagawa ng pageant walk crash course si reigning Miss Int'l Andrea Rubio sa mga kalahok sa 2024 edition ng pageant. Maliban pa ito sa inspirational talks na ibinigay niya sa contestants. Kumpara sa nakasanayan, minsan lang makikita ang reigning queens na nagbigay o nagbibigay ng crash course sa mga kalahok ng isang pageant kung kaya't pribileyo ang mga naturuan ni Rubio. Ang Coronation Night ng 2024 Miss International ay sa November 12 sa Tokyo Dome City Hall sa Japan. Representative ng Pilipinas dito si Angelica Lopez ng Binibining Pilipinas. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Kibuloy. In Matthew 6:20, but lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, doon walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw. Sunshine News Blast. At para sa ating Christmas count ng mga kapartner, 50 days to go na lang at Pasko na. At inyo na ito ngayon ang balitaan ngayon tanghali ng Martes, November 5, 2024 sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sunshine Radio Manila ng SMNI News. Ako ang naging tagapagbalita, Val de Vinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Tapang at malasakit. Ang malasakit ay binibigay sa mga taong nangangailangan. Kailangan bukal sa kalooban ng pagtulong. Pagbigay ng kung anong meron pa. Nung kaya mo. At malasakit. Ang malasakit, magsasakripisyo ka. Ang pagtulong ay walang pinipiling oras. Kagaya ni Mr. Malasakit, Senator Bongo, bisyo ang magserbisyo. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado ko. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Hindi ako kompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko. Utang. Gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.